Binuksan na sa publiko ang dancing fountain ng bayan ng San Jose, Batangas. Silipin sa report ni Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Sa hudyat, umarangkada ang ipinagmamalaking dancing floor fountain ng Parks and Plaza ng San Jose, Batangas. Sa saliw ng iba't ibang kantang pampasko, tila sumasayaw ang mga water fountain na siyang ikinagalak ng mga residente. Hindi lang mga mata ang nakatutok sa atraksyon, kundi pati na rin ang mga cellphone camera dahil sa hindi magkandamayaw na pagse-selfie at groovy ng ilang magkakabarkada at pamilya. Ang saya-saya. First time nga dito makapanood ng ganito kaganda. Kasama ko yung aking mga apo. It's nice. It's so nice. Ayon sa San Jose LGU, layo ng pagbubukas ng nasa 2,000 square meter na atraksyon na mas mapalakas ang turismo sa bayan at makilala ang mga produktong ipinagmamalaki sa lugar. Isa sa malaking nagbibigay na income sa iba't ibang bayan ay ang tinatawag na tourism. So kaya sinabi ko, kailangan magkaroon kami ng magagandang uri ng makikita sa San Jose at makakatulong din. Naniniwala ako sa mga public utility vehicles namin, lalo na yung mga tricycle, yung mga manininda. So yun ang amin talagang isang purpose. Ang residenteng si Lizelle na minsan lang daw kung lumabas, isinama na pati ang mga anak sa pamamasyal na tuwang-tuwa sa dancing floor fountain ng kanilang bayan. Para po naman makapaglibang sila kahit papano kasi Christmas naman, tsaka bakasyon na po nila. Tuwing alas 7 at alas 9 ng gabi ang palabas para sa dancing floor fountain na magtatagal hanggang Pasko. Pero pinag-uusapan pa rin umano ng sangguniang bayan kung gagawin kada weekend ang mga shows pagkatapos ng Pasko. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa GMA Integrated News.